Nowadays to determine the paternity of a child we use DNA tests and if the results of the DNA match they may be 90 to 95% one can be sure that he is a child of his father but prior to the discovery of DNA how do you determine if a child is a son of his father? Many ways. Mostly features. So, if the son, if the child has brown eyes, most likely the father has brown eyes or the mother has brown eyes. If the child is white, not black, then if the father is black, then there is doubt that is he his father's child. There is also what you call mannerisms, the way the child speaks, talks, walks. We can say, anak ka nga ng tatay mo you are your father's son. In the gospel of today, the Lord is telling us, if you see me, you see the Father. Not because of a DNA tests, but because of the features, because of the mannerisms. Kitang-kita kay Jesus ang larawan ng Ama sapagkat ang ginagawa ng ama ay kung ano, ang ginagawa ng anak ay kung ano yung gusto ng ama. Kaya may karapatan si Jesus na sabihin, kapag nakita niyo ako, nakita niyo na ang ama. Sapagkat ako at ang ama ay iisa. My dear brothers and sisters, I think one of our goals or one of our uh, ambition in life is to be able to say one day, when you see me, you see Christ. When you see me, you see Jesus. Siguro yan ang dapat na maging pangarap natin na katulad ng nasabi ni Jesus, kapag nakita niyo ako, nakita nyo na ang Ama. Ganon din, masabi sana natin, tignan nyo ako, parang nakita nyo na si Jesus. And I don't mean physical, physical uh, semblance. Meron kasi mga tao, no, sasabi nila, gagayahin nila si Jesus, magpapahaba din sila ng buhok, magkakaroon din sila ng bigote, o kaya magpapapako sa krus, katulad ng mahal na araw. You know, my first assignment was a formator in the high school seminary. At first, I was spiritual director. A year after, I was made into a prefect of discipline. High school students, yun po ang aking unang hinawakan. Eh, sa seminaryo, kailangan maikli ang buhok, short hair, kaya every month there is an inspection para yung mga mahaba ang buhok ay masabihan one time I was telling the minor seminarians okay next weekend no when you return you should be sporting your short hair okay walang mahaba ang buhok and one seminarian uh, philosophically said eh hey, father bakit si Jesus mahaba ang buhok? Bakit kami hindi pwedeng magpahaba ng buhok? Eh sa minus seminar merong swimming pool. Sabi ko sa kanya, "Okay, papayagan kita magpahaba ng buhok kapag nakalakad ka na sa ibabaw ng tubig ng swimming pool." Because sometimes that is how limited we are. We want to be like Christ by external external. Kaya nga, hindi ba? No? Yung iba nga. Deboto ng Nasareno. Nagsusuot ng damit ng Nasareno. Kulay purple. Ano, ano, maroon. Kulay maroon. O, yung mga miyembro ng Our Lady of Lourdes. Di ba? Nagsusuot ng puting damit at merong sinturong kulay blue. If we limit our imitation of Jesus by external ways, that is not imitation. Becoming like Christ is loving like Christ, forgiving like Christ, taking care of others like Christ. Becoming like Christ is to speak like Christ, to think like Christ. to be like Christ, to be, to be like Christ was to be obedient to the will of the Father. Our goal is one day to be able to say, look at me, and you have already seen Christ. Amen.